Pag-uwi nila, nakita niyo ba mga bata kung anong nangyari kay Rafael nung binigay niya ang username at password niya sa kanyang kaibigan? Kaya ito ang unang patakaran na kailangan niyong sundan sa paggamit ng internet. Huwag na huwag niyong ibigay ang inyong ID at password sa kahit kaninong tao, kahit kakilala niyo pa. Ano kaya ang susunod na mangyayari? isang araw, pagod na pagod si Rafael pag-uwi niya. Ang dami-dami niya kasing takdang aralin para sa susunod na araw. Bigla niyang nakita ang kanyang gaming console.